Good morning guys, good morning mga kahibi. So ngayon mga kahibi, brand out po ng buong libungan. Ayan, brand out po ng buong libungan. May nagtawag sa atin na magpaparescue ng generator. So susubukan natin kung maayos ba. Ayaw daw umandar yung generator. Yung makina ng generator ayaw daw mag-andar. Puro start, puro redondo lang, walang andar. So ngayon mga kaibi, pupuntahan natin yung lugar sa may poblasyon Libungan. So good morning. Miguel shout out Team Epic. Good morning sa mga viewers at sa mga followers ko, sa mga subscriber. Shout out sa member ko. Ayan. Hey guys, ito yung aayusin na generator ni Kahibi. To the rescue ang Kahibi. Walang inaatrasan, basta kakayanin. Dugay na siya tambay kap. Dugay yun. Ito niya, Kahibi, anong pandang nila? Five minutes later. Bunga mo sa dua. Yung pagamito, yaoban din naman. Ito niyo dua. Oy, naulit na. Taanda rin na guys. Ah! Galing talaga ni Kahibi guys. Good job Kahibi. Inchik-inchik mo ba? Mamili ko lang sa iyong Late. buhay ito. Ilagay ito makawas ka rin? Kusog ka ka kusog ka rin. Minura mo kayo itong andon, no? Asa mo ka reduce ulit itong yagi? Dire? Wala, hindi ko malo. Pwede mo naman ito. Ang ganda, mo naman. Dito siya. Oo. Linya nyo na. Wala bitoy ko dire oh. Sana mo ko ano ni. Pasig sino yung tutuyog niya. Diyan. Ay, Patay mo na. Ha? ang Patay. kinaan ni dito sumaran kolusyon. Tukos kayo. Ano minor? Hindi na mga yung kasarap. Ini shot pa rin yang kini sa delivery man ni. Sa pwede wala ko delivery. Hindi tayo ba? Ito lang. Dapat ning motor ni ba? Bigay pension nila, 290,000 din eh. Wala nang ipatay. Grabe. Sana all. No? Wala nang ipatay. Wala. Kusog mo kayo lagi. Ito ni kayo. Nasubrahan po daw kakusog.
Masig diri. Ayaw umandar pagkatapos na ayos ni Kahibi. Wapo di atong andar. Sobra din ang lakas. Ang paano ba? Sa negosyo mo ni Kapo? Ganina, susukan subag tuyok na ba? Anak ko, ana siya naharus. Tuyok. Electronics ba? Gusto na ba? Gina, gusto mo na ni mo dyan, no? Ulang i-post mo na siya. Sugo ka ito eh. Kaya kung paandar na ito dili. Iya ito, muna ko. Barangay. Two 2,000 years later. So mga kaibi, nakaandar na po yung rescue kong generator. Generator ng buong barangay ng Libungan. Nakaandar na po sa awa ng Diyos. Salamat sa Panginoon at nakaandar na. So matagal-tagal na itong hindi nila nagamit. Kasi ayaw na talagang umandar. Yun lang pala ang problema. Naka-shut off pala yung makina niya mga kaibi sa may bandang injection pump. Diesel po ito. Ito mga kaibi. Yan ang generator. Yan, 15 kVA generator. So ngayon mga kaibi, salamat, thank you for watching. At ngayon, naka-under na yung generator, may kuryente na yung buong Libungan. So tara, ipapakita namin sa inyo kung ano ang resulta sa naging kuryente ng Libungan. Yan. So ngayon, papailawin natin yung buong Christmas light, Christmas village ng Municipal of Libungan. Kasi may kuryente na mga kaibi. Tara, samahan niyo ako mga kaibi. Yan, the Municipal of Libungan.
Christmas na talaga. Yung mga chikiting. Ganda ng municipality of Libungan. A day or two ago, I thought I'd take a ride. As soon as